guys! Welcome back to my channel. It's me, Mikey. At bago po natin to sisimulan, don't forget to like, comment, share, subscribe, and click the notification bell para updated po mo sa akong bagong videos. Come on! Come on! So, ready na ba mo? Kay ako, ready na. So guys, ito yung karon kay jajawain and totropahin challenge part 2. Part 2 na dahil as you can see sa ako ang past videos na ako'y first jajawain og totropahin. So karon magbuhat og part 2 again. Nagkuha lang pud ko ulit. Wala na ko sila gikuha, I mean. Nag-post ulit ko sa akong social media account and nag-comment sila kung jojowain at tatropain. So, actually, dagan-dagan pud ang nag-comment. Pasikat ka. Ito pansin diri. Ugoy, papansin. Hawa diri. So, ayun. Diri natin butang ilang pictures and then let's go! So, shout out dahil kay John Carlo. Siya ang una na nag-comment sa ko ang gipost. So, stock na to siya yung profile account na lang. So, ay siya. So, ay kaila ko. Kaila day ko ane. Sweet na ko ni siya dati. Sa apelido niya. Basta, John Carlo ba ni siya? Basta kaila ko ane. So, lingaw ni siya maging friend. Kay classmate ako ni siya pagka grade 8. Shout out dahil sa mo ha. So, tatropahin kita. Tatropahin. Next! Kay si Vance. My one of only friend. Isa sa akong friend. Si Vance. Shout out to sa mga Vance. Vance Ralph Lynn Yasos. Hi day sa mga. Natin siya ginapagdaanan karon and I hope maka-move on na siya. And God bless always sa mga. So, ari day yung picture. So, Vance is my very very good friend. And as in, very good kay siya maging friend. Kung girl ka and then, do you want a guy na maging best friend or as in close friend, Vance is very, very good. So, tatropahin natin si Vance. Tropa ko eh. Next, kay si Prince Cell. Shout out day sa mo ha. Ari siya. So to judge. So, wala ko kaila saya, pero mag-base na natin sa iyang picture. I think, kanang lingaw siya makauban, lingaw siya, anang murag joker. I feel, murag joker na siguro una-una ay, feel ako may pagkahilumon po siya, I think. So, gusto na ko siya maging friend. So, tatropahin po kita, Prince Cell? Siguro. Next, kay si JT Lock. Shout out day sa mo ha. Naghatag day siya picture niya. So, aray ang picture. So, siguro actually, halos friends na ako is above sa ko ang edad. Actually, arang mga nasa 23 anak. Gusto ko na ako mag-friend og mga matured. So, I think he's matured than me. So, tatropahin po kita, JT Lock. Next, kay si Rapid Desto Comedia. Kaila di ko, feel na ako, nakachat na ako siya dati, sa akong mga dati pa na account. Actually, dagan akong account, guys. Sige gahak, sige kawala, I don't know. Basta, nakachat na ako na siya and he's good na
maging feel na ko is good na maging jowa. So, jajawain kita. Next, kay John Zent. Shoutout tayo sa mga John Zent. Nag-comment siya and then nag-atag siya picture, I think. Nag-atag siya picture, guys, and then this is her picture. Feel na ko siya. Good siya sa girl or mama's boy. Kay bet na ko ang mga mama's boy kasi kung ang mama's boy kasi kung unsa nila ka-love ilang mama, ganun din nila ka-love yung magiging girlfriend nila or magiging asawa. So, jajawain kita. Maragan siya Good guy. Good guy. Next, kay Akmar Miguel Andukan. Shout out dahil sa imo ha. So, magkotag picture niya. So, this is, na lang. So, day siya. So, feel na ko good guy. He's also. Feel na ko buutan siya. Base sa ang pictures. He's a good guy. Joker, as in Joker kay siya. So, tatrapahin kita. Next, kay si Oliver Galvero. Nagatag din siya, nag-drop agad. Then siya picture. So, ari siya. So, shout out tayo sa emo ha, Oliver Galvero. So, feel na ko, lingaw kayo siya mabarkada, wala ko kaila saya, pero dili po siya familiar sa ko, pero I think na nalingaw siya, mabarkada, and then she's a good friend also. So, tatropahin kita. Next, kay si RJzer Madhe Grado. Adjazer Hadhe Grado. Basta, i-correct mo na lang ako if I'm wrong sa pag-dictate sa mahang name, full name. So, magkuha na lang picture niya, kawala siya nag-drop. So, taga City ay taga New Society day siya, guys. So, ari siya. I think she's a good guy, Joker, and mama's boy. So, jujuwain po kita. So, next kay si J. Ortega. Iyang full name. Pero iyang name sa Facebook is JV Ortega Ibot. Bot. Basta yung full name daw, J. Ortega. Shout out day sa mo ha. Nag-drop siyang pic na naka-cup and then peace sign. Oh, he looks like familiar. Familiar kayo siya sa kuha. Comment down kung nagkita na ta or nagka-encounter ay na ta. Pero you look like familiar. So, feel na ako siya, the best siya makauban, karang dili ka mailang saya, feel ako mga nga ninagay, kasi dili ka mailang, kasi sila ang una sa mga sila ang una magpansin. So, jajawain po kita. Next, kay si Yansei Gino. Shout out dahil sa mga, thank you sa pag-comment also. So, magkotag picture niya. Oh, it looks like familiar also. So, feel na ko lingo siya mabarkada and I like, shout out sa mga. Gusto na ko ka mabarkada. As in, charot. Wala ko kaila sa mga, pero I hope maging friend to soon. So, tatrapahin po kita yan si Gino. Shout out sa mga. Next, kay si John Paul Rojas Maya. Hi day sa mga, shout out sa mga. So, magkuha tag picture niya. Let's pick a picture. Oh, na siya girlfriend. So, I don't know kung girlfriend niya. So, ari day siya. So, he's a good friend also. And, I think mabait. So, maragdugay na sila sa uyab. So, siguro good guy. So, tatropahin po kita.
Next, kay si Joko Doctolera. Shout out sa imuha. Uy, kaapelyado mo sa ako ang step cousin Doctolero. Shout out sa imuha. Sorry dahil siya. Magkuha na ng tag picture niya ka. Wala siya nag-drop. So, ari siya. So, chinito. Chinito siya. And, I think, arang busy good sa school na lalaki na mabisi sa school or mabisi sa pangarap. Siya, so gusto ko siyang jajawain po kita. Next kay si Renz Gaspar Sente. Shout out tayo sa imo ha. So nag-down siya og picture. So, ari siya. So, shoutout si Renz Gaspar Sante. Sorry siya. He's a good friend also. I like her smile. And gusto po na ko siya. Mabarkada, Jude. So, I hope soon maging friend ta. So, tatropahin po kita. Next, kay si Javan. Hi, day sa mo. Shoutout tayo kay Javan. So, ari siya. So, I like, ingani naman gusto ng mga lalaki ang buhok. Feel ay matrak food ko minsan sa hair sa guy. If siguro maarte sila sa buhok, Mga ingani siguro sa mukha. Mga ingani maganda na guy. Arte ho ni sa hair. Oo, feel na ko. So, jajawain po kita. Next, kay si Sansan. Friend po na ako ni siya dati. Na-friend din ako ni siya. Shoutout din sa mga Tagalanton. Tagalanton ni siya and he dropped her pic. Ari siya. So, good friend kayo na si Sansan. And, na-encounter na ako siya. Tapos, good po kayo siya maging jowa. So, sa mga girls na naghahanap ng jowa na very good guy. So, Sansan is very good. So, jajawain po kita. Next, kay si Francis Masaglad. Shout out sa mo and nag-PM din siya sa kuana. And look like familiar daw siya. Familiar daw ko sa iya. Familiar daw kayo ko sa iya. I don't know. Basta, he's a good guy. I think, nagkuha ko picture. Ay, wala. Iyang profile na lahat ng ibang. So, nakama siya. So, okay lang. Yung mga yani na guy is morag likion, charot. Kanang buwangon or joker kaayo sa mga barkada kung sikin sa mga encounter. So, tatrapahin po kita. Next, kay si John Roldan Maranga. Shoutout tayo sa mga John Roldan Maranga. He comment, ari dahiyang picture. Ay, may motor. Charot. I think he's a good guy, joker, and mama's boy. So, tatrapahin po kita. Next, kay si Kurt Harvey Ampatuan. So, shout out tayo sa mo. Hi, Kurt Harvey Ampatuan. So, kailan ko na-friend na ko ni and nag-add to or ako nag-visit sa ilahan. Naging friend na ako ni siya. Kaya naging friend po na ko ni siya sa kong ex. So, naging friend mi ani. So, he's a good guy. Og, he good para juwain. Kay iyang family good po mag-encounter. Tumpag ato na ako as in kanang welcome kayo ko and kanang murag feel ako na gusto kay ko nila na friend sila siyang anak. So, gusto na ko siya. Okay siya maging jowa. So, sa mga girl na naghanap, basig na naniuyap. Basta, he's a good guy also. So, jajawain po kita. Next, guys, si Jem Razo. Jem Razo, lagi the second. Shout out tayo sa mo ha, Jem Razo the second. Iyang angga kay Jimboy.
So, ano siya? So, feel na ko lingaw siya mabarkada. Lingaw siya mabarkada and I hope maging friend ta also soon. Thank you po dahil sa pag-comment. Oo, ano siya? Medyo joker? Oo, lingaw. So, gusto kitang maging tropa. I hope soon. Next! Kay si John Miko Managbanag. Shout out daay sa imuha. Thank you sa pag-comments. Oh, basketball player. Good siya sa basketball and I like the guys playing basketball. Nakaka-turn on yun kasi lalo na marunong kumanta, marunong mag-instrument. Very good. Oo nga! Kabalo pa siya magkanta. So I think he's a good guy na kanang fit sa mga girls. So, jajawain po kita. So, guys, ayun lang po. At thank you sa mga lahat na nag-comment. Shout out sa inyong lahat. And I hope na nagustuhan niyo ang mga judge. Charot ang pupili ko. And I hope you like it. And don't forget to like, comment, share, subscribe. And click the notification bell para updated pa mo. Ay, si Sia? Ikaw, Vic? Hi guys! Welcome back to my channel. So hi guys! I hope you like this. And don't forget to like, comment, share, subscribe. And click the notification bell para updated pa mo sa kung bagong video. Bye-bye! Bye-bye na! Bye! Bisaya ko